For today's video mga ka-adventure, mayroon na naman tayong panibagong food trip adventure. Panibago sa ating panlasa na tiyak inyong maiibigan at magugustuhan. Kaya tara, let's G! Sina mga ka-adventure, andito na tayo sa may Unas Sugarcane Juice. Dito lamang sa may Old Narchan Road, WA John Street, Calasiao. At andito ulit si Lingmo dito sa may Jose Tinay Soriano Building. At heto nga pala yung kanilang menu. May plain, calamansi, lemon at marami pang flavor. Naalala ko lang mga ka-adventure, ito yung mga paborito namin kainin nung mga bata pa kami. At pagkalipas ng napakaraming taon, matitikman na rin ulit natin to. Tignan nyo naman mga ka-adventure, oh, pigang-piga yung Unas. Yung kinukuha lang nila dito yung unang piga. Lagyan mo lang ng yelo at ready to serve na. At ang sinunod naman nilang sinalang yung Unas na mayroong dalayap. Ayun o mga ka-adventure, oh, pigang-piga talaga, oh. Humihiwalay talaga yung katas dun sa may bala. Pure na pure talaga na organic, no chemical added ang makukuha mong katas dito. At ang gagandaan dito yung kanilang machine mga ka-adventure, made in USA. Pure na stainless talaga at hindi kinakalawang. At ang sinunod naman natin sinalang mga ka-adventure, yung sugarcane with orange. Kaya naman mga ka-adventure, hindi na natin pinalagpas yan. Sinubukan na rin natin magsalang ng sugarcane or Unas. Naku mga ka-adventure, mayroon na palang ganitong machine noon, hindi na kami naghirap na nag-uos at nagbalat noong araw. Naku, yung panahon ngayon, hindi na natin alam kung alam pa nilang kainin nitong mga kabataan ngayon na tinatawag nating Unas. Sina mga ka-adventure, nagsalang na rin tayo ng sugarcane with agat or luya at sugarcane with carrots. Ay naku mga ka-adventure, sinasabi ko sa inyo, napaka-healthy yung kanilang juice dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may WE John Street, dito sa may Calasiao, Pangasinan, dito sa may Karasadang Daan. At andito nga tayo sa may Unas Sugarcane Juice at ating tikman ang kanilang pinagmamalaking napakasarap na Unas or juice dito. Napakasarap, no sugar added. Tara, tikman natin. Hey, what's up mga ka-adventure? Ito na nga po yung kanilang pinagmamalaking mga juice dito. Mayroon tayong sugarcane with ginger. At ito naman po yung kanilang sugarcane with lemon. Ang sugarcane with orange flavor at saka mayroon din pong sugarcane with pakwan, calamansi. At mayroon ding sugarcane with triple C, celery, cucumber at saka carrots. At mayroon ding sugarcane dito na plain. At syempre ito, sugarcane with dalayap. At tikman po natin itong kanilang sugarcane with dalayap. At napakaganda dito mga ka-adventure kasi no sugar added at no chemical added. Talagang pure na pure, all natural. Ay napakasarap mga ka-adventure. Quality. Lasang-lasa mo talaga yung tamis ng Unas o sugarcane. At itry din natin itong tikman yung kanilang triple C, carrots, cucumber at saka celery. Napaka-healthy ito mga ka-adventure. Lasang-lasa mo talaga yung carrots, celery at saka yung cucumber. At syempre titikman din natin itong kanilang sugarcane juice na mayroong pakwan. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, subukan at itry nyo na rin dito. Pure organic at all natural talaga dito at walang chemical added. At talaga namang napaka-healthy yung kanilang mga juice dito. Kaya yayain mo na yung mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Unas Sugarcane Juice.